pupunta ako ng Dammam. Day 1 ng Eid holiday. Ayan. See you. Guys, nandito ko ngayon sa train station. Kanina nakapila ako doon. Ayan. Pang 3:15 pala yon. Ang alis ko is 4:20 pa pala. Alang oras pa lang, alas 3 pa lang. So, nawamali ako. Akala ko alis na namin. So, ayun, mamaya pa pala. Dito sa station, ito ang railway station ng Riyadh. Yan. Yan. One eternity later. Ba? Sasakay kami ng train. Ayan. Ganito po dito sa Saudi. Dito ako sa Riyadh, pupunta ako ng Dammam. Hanapin natin yung upuan ko. Ako'y B7. Yan. Turo ko naman ako sa loob. Hindi ako napagaramdam mo kanina. Saan napagaramdam ko? Kung ano rin yung train. Dito ako nakakatulog. Matulog. Pagdating namin sa ako, mag-video ulit ako. God bless. One eternity later. Ayun guys, dumating na kami dito sa Dammam. Ayan, ito yung train na sinakyan namin. Ayan, hanggang doon. Mahabang train. So, ayan, naglalakad na ako. Papunta dun sa terminal. At punta ko yung aking pinsan. Dahil sunduin nila po ako. Ayan. See you. First class. Nalabang ko kasi first class tsaka economy. Ayan. Po, terminal. Ayan. Ayan. Ang terminal ng Saudi Arabian Railway. Ayan po. Saudi Arabian Railway. Ayan. Ayan, ito na po kami. Kami sa Dammam. Ayan. Tignan ko yan doon. Sa CR lang muna ako. Ito po ang station. Ganito rin yung isura sa Riyadh. Ayan. CR lang muna ako. Ayan. Babalik na ako sa Riyadh. Time. It's done. Ngayon sa train station, pabalik na ako ng Riyadh. So, yun. Kikita yung train doon. Yun yung train. Nakikita ko siya doon yung train. So, alas 6 na rito. 6:55, mag-alas 7 ang alis ng train from dito. So, update ko kayo. Ayan. Ito na, we are walking, going to the trains. At pamipalis na. Ito na. Ito na. Ito na. Yan po ang train. Nung nakaraan kasi papunta rito hindi ako naka-video dahil masama po ng pakiramdam ko, sakit po ang tagiliran ko, so hindi ko po nakapag-vlog. So ngayong pabalik tayo ng Riyadh. Ito pa lang yung train, sakyan. Ayan, ang seat number ko is D27. Ipakita ko hanggang sa loob. Hindi pala yan.
Hindi, baka dito ako sa sunod. Ang train. Ayan, pinipisin. Bukas. To ang D. Nasa D ako. D27. So, D27. So, dito ako. Ito, may banyo. May banyo. May toilet pala. I mean, ganito ang loob. Yan, ganito ang loob ng tren. Sa D27 ako. D27. Hi, sir. Dito pala ako. Okay, no problem. D27. So, dito ako. Ganito pa ang loob ng train. Ito. Yan, hanggang doon. So, ito po. Magkaharap kami. So, ito sa D27. Yan. Guys, nandito ko ngayon ako sa loob ng train. Ito na yan. Ito yung upuan ko. It's comfortable. Yan. Dito adjacent para mapahiga mo. Ganito ang train dito. Dito sa naihiga. Ayaw. Okay lang to. May makakatulog ako dito mamaya. Ayun guys. Hindi ko kayo later. Hindi ko muna yung kape. Baba na kami dito sa train. Tumigil na yung train. Malikabok. Ayun. Ito na. Baba na kami. Yeah. We are here. Ito na. Tingnan kami eh. Ito, we are walking na. Nagkalakad na po. At ako dito na sa Riyadh. Ang biyahe is 3.5 hours lang pala. Tapos ayun, akala ko alas 12 ako makakarating. 10:25 pa lang, dito na kami. Okay. And salamat. At tignan natin yung daan. Ito naman sa court. Salamat, dito na. Bala mga tao. Kukunti yung passenger. Ayun. Pwede ko sa kuhan. Abang naman ako ng book naman ako ng Uber. Ayan. At ako uwi sa accommodation namin. Salamat. God bless. A jolt and then you'll die.